Padyakalikasan isinagawa sa San Fabian para sa kalinisan at kalikasan at kalusugan. Para sa good news na yan, ikwento mo, Idol Tita Ronnie. Nagsama-sama ang mga residente, siklista at iba't ibang grupo sa San Fabian sa isinagawang Padyakalikasan o Bike, Hike and Plant Activity bilang pagpapakita ng suporta sa pangangalaga sa kalikasan. Bit-bit ang mga punla, sabay-sabay silang nagbisikleta patungong barangay Inmalog Sur kung saan isinagawa ang pagtatanim ng mga puno. Katuwang sa aktibidad ang lokal na pamahalaan at mga kasapi na pulisya na layuning hikayatin ng publiko sa mga gawaing makakatulong sa kalikasan. Sa pamamagitan ng simpleng pagbibisikleta at pagtatanim, ipinakita ng mga lumahok na posible ang pagtataguyod ng kalusugan at kapaligiran ng sabay. Yan ang ating good news for today. Ako si Idol Tita Ronnie Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.